Good evening. I know you're gonna dig this. Hello mga pangga. So ngayon may baklasin tayo sa traktora. Pakita ko sa iyo kung anong baklasin mga pangga. So itong baklasin natin mga pangga, may singaw yan siya. Tapos ito mga pangga, ang spline na to, wala na, pudpud na yung spline. Ito baklasin namin. Kahit mga pangga, spline din sa harap nyo sa front drive.
22 yo. Yes. Ay mga pa, nabaklas namin, no? Tapos namin baklas. Ito yung sira, pudpud na. And ito na yung bago binigay. Ito lang yung bago, maluwag yung bearing, ugot siya. Pabila na rin ng bearing to.
pa yung ano, yung lahat na oil seal yan mga pangga. Kailangan ko na rin ng bago dyan. Alright mga pangga, yan lang muna. Tayo ko pa yung may-ari. Update ko na lang kayo kung nabila na siya.